Jesus Nazareno, awit at papuri alay namin sa'yo. Tingin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva poong Jesus Nazareno. Tayo ngayon ay magtipon at sambahin ang poon. Magdiwang tayo sa ating debosyon, purihin ang Panginoon. Viva poong Jesus Nazareno, awit at papuri alay namin sa'yo. Tingin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva poong Jesus Nazareno. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib na angkan ng Diyos, kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong dakilang pagkamaawain ay nangingibabaw sa aming ginagawang kabutihan at itinadaing ng mga kahilingan. Ang kagandahang loob mo sa amin ay gawin mong mag-umapaw upang ang kasalanang ipinangangambang ihingi ng kapatawaran ng budhi naming takot na ikaw ay lapitan ay iyong patawarin ng lubusan. At ang ipinag-aalangan naming hilingin sa pagdarasal ay iyong pagbigyang aming makamtan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Joel. Magluksa kayo at tumangis, mga saserdoteng naghahandog ng haing susunugin sa dambana ng Panginoon. Pumasok kayo sa templo at manatili roong magdamag na nakasuot ng sakong. Walang trigo o alak na ihahandog sa dambana ng inyong Diyos. Iutos ninyo na mag-ayuno ang lahat. Tawagin ninyo ang mga tao upang sumamba. Tipunin ninyo ang matatanda at lahat ng taga-Huda. Pumasok kayo sa templo ng Panginoon na inyong Diyos at sumamo sa Kanya. Malapit na ang araw ng Panginoon at magaganap ang pagkawasak na likha ng Kanyang kamay. Kalagim-lagim ang araw na yaon. Hipanin niyo ang trumpeta. Ibigay ang hudyat sa Siyon sa banal na burol ng Diyos. Manginig ang lahat ng nananahan sa Huda. Dumating na ang araw ng Panginoon. Ito'y makulimlim at malungkot na araw. Madilim ang buong paligid at lumitaw ang napakakapal na balang tulad ng paglaganap ng liwanag sa kabundukan kung nagbubukang liwayway. Hindi pa nangyayari ang ganito ng mga nakaraang panahon at hindi na mangyayari pang muli.
Ang salita ng Diyos. Makatarungang paghatol ang igagawad ng poon. O Panginoon ko, buong puso kitang pasasalamatan. Ang kahangahangang ginawa mo poon, aking isasaysay. Dahilan sa iyo, ako ay aawit na may kagalakan. Pupurihin kita, Panginoon, naming kataas-taasan. Iyong hinatulan, iyong mga hentil at mga balakyo, alaala nila sa balat ng lupay, pinawi mong lubos. Itong mga hentil, nahulog sa hukay na ginawa nila, sa kanilang bitag na umang sa akin, ang nahuli sila. Dapat kilalaning haring walang hanggan itong Panginoon. Kanyang itinatag iyong kanyang trono upang doon humaton. Ang pamamahala niya sa daigdig, pawang naaayon sa makatarungan niyang pagpapasya bilang isang hukom. Kasamaan ay natapos. Alleluia, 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 alleluia. Sumayin niyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, matapos palayasin ni Jesus ang isang demonyo nang gilalas ang mga tao. Ngunit, may ilan sa kanila ang nagsabi, si Beelzebul na prinsipe ng mga demonyo ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo. May iba namang nais siyang subukin, kaya't nagsabi, magpakita ka ng kababalaghang magpapakilala na ang Diyos ang suma sa iyo. Ngunit batid ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi sa kanila, babagsak ang bawat kahariang nahahati sa magkakalabang pangkat at mawawasak ang mga bahay roon. Kung maghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili, paano mananatili ang kanyang kaharian? Sinasabi ninyong nagpapalayas ako ng mga demonyo sapagkat binigyan ako ni Beelzebul ng kapangyarihang ito. Kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ni Beelzebul, sino naman ang nagbigay ng kapangyarihan sa inyong mga tagasunod na makagawa ng gayon? Sila na rin ang nagpapatunay na maling-mali kayo. Ngayon, kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, nangangahulugang dumating na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Kapag ang isang taong malakas at nasasandatahan ay nagbabantay sa kanyang bahay, malayo sa panganib ang kanyang ari-arian. Ngunit kung salakayin siya at talunin ng isang taong higit na malakas,
Sasamsamin nito ang mga sandatang kanyang inaasahan at ipamamahagi ang ari-ariang inagaw. Ang hindi panik sa akin ay laban sa akin. At nagkakalat ang hindi tumutulong sa aking mag-ipon. Kapag lumabas na mula sa tao ang isang masamang espiritu, ito'y gumagala sa mga tigang na lugar at naghahanap ng mapagpapahingahan. Kung walang matagpuan, ay sasabihin nito sa sarili, babalik ako sa bahay na aking pinanggalingan. Pagbabalik ay matatagpuan niyang malinis na ang bahay at maayos. Kaya lalabas siyang muli at magsasama ng 7 pang espiritong masasama kaysa kanya. At papasok sila at maninirahan doon. Kaya't sumasama kaysa dati ang kalagayan ng taong iyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Palapakan natin ang Poong Jesus Nazaret. Po na sa kasalukuyang nangyayari ngayon ay iugnay natin kung ano ba ang mensahe ng Poong Jesus Nazareno na magsilbing gabay nawa sa atin. Naiintindihan ng Diyos ang ating kahirapan, ang ating pinagdaanan, ang ating pong sitwasyon. Hindi lang, no, kasi kung ano ang sitwasyon ng bansa natin, apektado ang bawat sitwasyon ng bawat pamilya. Hindi po pwedeng ako lang, hindi po pwedeng individual lang. Apektado ang lahat. Kaya nawa po, no, sa kasalukuyang nangyayari ngayon, no, ng mga filing of candidacy ng mga taong nagpapahayag na sila po ay mabuti, sila po ay may hangaring mabuti at intensyon na nais maglingkod, na ang kapakanan ng bayan ang kanilang minimiti at ninanais. Tingnan po natin yung mensahe ng Poong Jesus Nazareno para nang sa ganun masuri natin. Kasi nagdadasal po tayo sa Nazareno, sana maging maayos ang buhay namin. Marami po sa inyo naghahanap ng trabaho, mga gustong makapag-abroad. No? Marami po ang dumudulog sa simbahang ito sa harapan ng Poong Nazareno para sa kabuhayan. At sinasagot naman niya ng Diyos. Sa maraming paraan, ang isa ay binibigyan tayo ng kapangyarihan na pumili, magdesisyon ayon sa kagustuhan ng Poong Jesus Nazareno. Kaya tingnan po natin, no? Sa Ebanghelyo, matapos gumawa ng napakaraming kabutihan si Jesus at yung huling nabanggit, pinalayas niya yung demonyo, no? Yung demonyong sumanib o sumapi doon sa isang tao o sa marami pa. Napalayas niya yon, na itaboy niya. At marami yung natuwa. Bukod pa doon sa mga pagpapagaling, pagpapahayag niya ng salita ng Diyos, marami po ang natuwa. Pero yung realidad, ang sabi po dito, ngunit may ilan na nagsasabing kaya siya nakagawa ng mga ganyang bagay dahil kay Beelzebul, yung prinsipe ng demonyo ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. At yung iba pa, sinusubok lalo siya, hindi pa kami kumbinsido, hindi kami naniniwala, magpakita ka pa ng marami pang kababalaghan. Yun ang naranasan ni Jesus. Pinagbibintangan si Jesus na kampon ng demonyo
Eh, kampon pala ng demonyo ito eh. Bakit tayo naririto? Alam nyo ba yon? Kampon ng demonyo si Jesus? Payag ba kayo doon? Yan. Di ba? Yung realidad din po sa nangyayari sa buhay natin, minsan kaya tayo hindi umaasenso eh. Di ba? Imbis na magkaisa, imbis na magtulungan, tayo-tayo nagsisiraan. Tayo-tayo naghihilaan. Maayos sa sana, kaya lang, dahil hindi natin ka-teammate, hindi natin kapartido, sisiraan na natin. Pero malinaw ba kung sino ang kanyang kinakampihan? Yan. Kasi sa poong Jesus sa Sareno, no, kay Kristo, malinaw sa kanya kung bakit siya naparito at kung sino ang nagtalaga sa kanya dito para maglingkod, para paglingkuran ng tao at sa kanyang paglilingkod, mailigtas ang tao mula sa kasamaan, mula sa panunukso ng demonyo. Malinaw kay Jesus yun. So ang kapangyarihan niya nanggaling sa Diyos Ama. Malinaw din ang misyon niya. Hindi siya kakampi ng demonyo. Sana malinaw din po sa atin yon. Kasi kung anuman, sino man ang kakampi ng Nazareno, lahat tayo doon din. Pero inahayaan niya na magdesisyon tayo. Kakampi ba tayo sa kanya o kakampi tayo sa kalaban? Kayo po ba? Malinaw po ba sa inyo kung bakit kayo naririto? Kilala ba natin talaga si Jesus, ang poong Nazareno? Na sinasabi din, magpakatatag ka. Kung sa tingin mo marami ang hindi natutuwa sa pag-asenso mo, sa pag-unlad mo, hayaan mo sila. Ituloy mo yung pagsusumikap mo. Ituloy mo yung paggawa mo ng mabuti. Eh, hindi sila natutuwa eh. Problema na nila yon. Kung hindi sila natutuwa sa'yo, kung hindi ka nila natatanggap sa iyong mga ginagawang kabutihan, problema nila yon. Huwag mo silang problemahin. Nagpapahila ka din eh. Napapa-apekto ka. Eh kung malinaw sa'yo, ang ginagawa kong ito, dahil sa poong Nazareno, dahil naniniwala ako, ito ang tawag sa akin ng Diyos na maglingkod, sinong katatakutan mo? Kahit pasabihan ka na sinasapian ka ng demonyo, kakampi ka ng demonyo, basta malinaw sa'yo, kakampi ko ang Diyos, problema na nila yon. Diba? Hanap tayo ng hanap kasi ng masisisi. Dahil sa inyo, kaya hindi ako yumayaman. Dahil sa inyo, kaya hindi ako umasenso. Dahil sa inyo, kaya ganito, naghihirap ako. Marami talaga silang pwedeng ibato sa'yo. Marami talaga silang pwedeng sabihin laban sa iyo. Makakaisip sila ng makakaisip ng pangit laban sa iyo. Pero muli, no, ulitin ko, kung malinaw sa atin na ang sinusundan natin ay ang poong Jesus sa Sareno, dead ma lang ang mga yan. Okay, balik ko po ngayon, no? Sa mensahe ng ating Ebanghelyo at sa nagaganap ngayon, natitiyak ba kayo? Suriin natin sino sa mga ito ang kakampi ang Diyos. Sino sa mga ito ang sumusunod sa Diyos? Hindi natin kasi talaga pwedeng ihiwalay ang salita ng Diyos
sa pang-araw-araw na desisyon natin sa buhay. Ano man ang maging desisyon natin, yun ang pagtsatsagaan natin. Pero nawa, no? Nawa ngayon sa pagkakataong ito, talagang makapili tayo ng naaayon sa pamantayan at halimbawa ng Poong Jesus Nazareno. Kung sakali lang, no? Maririnig nyo na yan, no? Kung sakali lang, bawat isa, magpapahayag ng kanilang mithiin, kung maninira yan ng kanyang kalaban, hindi yan gawain ng Diyos. Di ba? Hindi yan gawain ng Diyos. Kung maninira para lamang iangat ang kanyang sarili at masabing na mga tao, magaling. Hindi yan ang paraan ng Diyos. Kaya suriin po ninyo ng mabuti, ha? Kasi dito nakasalalay kung ang buhay mo magiging masaya o magiging miserable. Ayaw naman ng Diyos na maging malungkot at miserable ang mga susunod na taon natin. Gaya ng nasabi ko kanina, alam niya ang pinagdaraanan mo, alam niya ang pinagtitiisan mo, alam niya ang kahirapan natin. Pero malaya pa rin na binibigay sa atin yung kalayaang magdesisyon. Gusto mo bang maging masaya o gusto mong maging malungkot? Sa pamamagitan lang ng pagboto o pagpili ng tamang taong nais maglingkod sa atin. Panghuli, mga kapatid, na po katulad ng Poong Jesus Nazareno, malinaw nawa sa atin ang ating pagsunod sa Diyos. Kaya kahit anong hirap, kahit anong panghuhusga, kahit ano pangit na sabihin sa atin, hindi tayo matitinag sa ating paninindigan sa pagsunod sa Poong Nazareno. Amen? Minamahal ko mga kapatid, natitipon kay Kristong lumulupig sa lahat ng kasamaan. Lumapit tayo sa Ama ng may pananalig, dala ang ating idinadalanging mithiin, ang ating pong itutugon, mapagtagumpayanawa namin ang lahat kay Kristo o Ama. Ang simbahan naway mapanibago at magbigay ng tapat na pagsaksi sa mga tamang pinahalagahan sa buhay, upang makatulong na ibangon ang nalugmok na sandaigdigan. Manalangin tayo. Ang mga Kristiyanong sumasampalataya, naway magkaroon ng tapang na magsalita ng hayagan sa ngalan ni Kristo. Manalangin tayo. Buong puso nawa nating suportahan ang pagsulong ng katotohanan at labanan ang hindi hayagang impluwensya ng kasamaan. Manalangin tayo. Ang mga may sakit at may karamdaman naway makatanggap ng kasiyahan ng pag-ibig ng Diyos mula sa mga taong nag-aaruga sa kanila. Manalangin tayo. Ang mga namayapa, naway tanggapin sa kaganapan ng kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ganon din ang lahat ng mga misang pasasalamat, special na intensyon at mga kaluluwa na inihiling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito inihiling namin sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon.
kami sa harap mo. Alak at tinapay, alay namin sa'yo. Mula sa tangkay ng ubas at butil ng trigo, upang maging dugo't katawan mo. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang paghahain ng mga alay na iyong inihabilin at sa pagdiriwang ng dapat naming ganapin ang kabanalan ng iyong pagliligtas na way sumaamin sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa iyong paglingap at kagandahang loob. Ang tao'y nilikha mo at pinangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong paggiliw, iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawid ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka, Poong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian. Langit, lupa'y nabubugay sa iyong kadakilaan. Dinarapina ng lahat ang naparin na siyang nagmulat sa bulag, sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, inawa kaniya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati ni iyon, iniabot sa kanya mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at wala hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahan, laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig
kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose. Kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang papupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggang. Amen, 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 amen. Buong kababaang loob tayong tumawag sa ating Panginoon ng Ama namin. Ama namin, inihiling namin kami, Edya, sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Yesu Kristo. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin. Magbigyan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Katawan ni Kristo. Thank you.
sa krus ay namatay upang kami ay mabuhay. Poong Jesus na Nazareno, patawad ko sa mga kasalanan ko. Sa'yo lamang habang buhay. Ang Jesus Nazareno, kay buti mo sa hirap at dusa ikay kasama ko. Ang samo ko't dasal sana'y pakinggan mo nang mapawi ng mga paghihirap ko. Poong Jesus Nazareno, salamat po. Ang iyong pagmamahal ay nadarama ko ngayon at magpakailanman. Jesus Nazareno. Poong Jesus Nazareno, kay buti mo sa hirap at dusa ikay kasama ko. Ang samo ko't dasal sana'y pakinggan mo pawi ng mga paghihirap ko. Poong Jesus Nazareno, salamat po. Ang iyong pagmamahal ay nadarama ko ngayon at magpakailanman. Jesus Nazareno. Sa sarili lamang, walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Gracias.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mo ang sa pagsasalo namin sa pagkait inuming banal, kami ay maging katawan ni Kristo na aming pinakinabangan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo niyo ang Panginoon. Manalangin tayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan at lahat ng mga may karamdaman. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. At pagpalain kayo ng makapangyariang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Magandang araw po. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro